Ano? Ano masasabi mo? Mabait na po ako, din na po. Hindi na ako mag-iingay, promise. Hindi mo po muna. Magaling. Tanga naman ito, pinag-aayaan ako. Pag-gero na nga ako, nila. Kaya mo lahat ng tao dito, no? Diba? Okay ka lang? Patagayin nyo, patagayin nyo. Tagay, ayos. Patagayin nyo yan. Pag-aawita ng mga barkada ko. Hindi naman namin pupost yun sa Facebook. Pare, uy! O mag-promise ka na, hindi mo na gugulin mga tao dito. Promise, din na ako mag-iingay. Tatayimik na ako para din ako mapagtripan. Magpo-pot off na ako, promise. Hindi na ako magbumura. Hindi na ako Sino yun? Sino yun? Si Boss Jules. Boss Jules. Ayun, yun, yun. Si Boss Gab. Bossing. Ito. Si Boss ano yan. Ayan. Ito. Si ano, si Bigo! Yung totoo. Boss, si ano yan, Boss Richard. Hindi. Sabihin mo, ano mo yan? Tangan ng tape ko. Kapalan tape. Yan nga kayo, wala pa eh. Bossing, yun na. Buka ka pa ng mesa mo ah! Siya pa'y kumuha dyan eh. Ikaw nakaisip dyan! Pati ulo ko, nanumuha. Dapat ka makilig eh! Okay ka na? Wala.